Mga kapuso, this morning atong ilailahon ng duha ka artists nga tubong Mindanao ug kamustahon nato ang success sa ilahang art exhibit sa pagsaulog sa Women's Month. Let's all welcome dito sa At Home with GMA Regional TV, Ma'am Susana Tambasacan ug Jezza Mae Nunez-Fuentes. Maayong buntag, Ma'am Jezza and Mama Susana, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayong dalawa? Okay lang po. Maganda po yung gising namin today. Siyempre, this morning, mas ilahon pa mo na mo, kinsa ba si Jezza Mae ug si Ma'am Susana. Ug nasayran po namo nga dugay na day mo nga maghigalay, mga pila na ba mo katuig nga mag-amiga? Actually, murag bago-bago lang ng mga 2020 lang jud mi naging close jud. Pero ako tong senior high school pa, mga year 2016, madunggan na ako ang name ni Ate Jaya. Since man siya karang president sa Pinta of Year before. So, same org pud me and medyo familiar na siya sa ako at that time. Pero naging close ni mga year 2020 na po during the Tamawan International Arts Exhibit. Pwede po ba may masayod kung paunsa ni himo ninyong profession and at the same time passion ang art? O when did you also decide na mag-collaborate mong duha? Since mga elementary pa lang, sa point ko is, nagpa-paint na ako since yung father ko po is a painter. So, since elementary hanggang nakapagtapos ako ng college, na-love ko na rin talaga yung art. And I decided to pursue art na lang talaga as my career ngayon. So, nag-full-time artist na talaga ako. So, ako naman is, hobbyist lang ako before and student ako until now naga-pursue gihapon ko og BS Medical Technology. Pero naging comfort jud nako ang art during the pandemic. Naging jud ko ba like na down ko sa ako ang life. So nag-focus ako og arts karon, then karon nag full-time artist sa ako. So Ma'am, unsa pud ba ang nakamotivate sa inyuhang duha sa pagpatigayon aning women's exhibit? And was it always your dream, lalo na sa inyuhang duha since college, na maka-launch or maka-conduct ani na susamang activity? Sa akin po is, after po ng graduation, is nagkaroon ako ng mga painting workshops. And then, during those times, I realized na aside sa nag-enjoy ako sa ginagawa ko is, naisip ko na why would I go sa isang place or sa isang trabaho na hindi ako masyadong masaya. And of course, ma-develop mo or ma-achieve mo tong dreams na imuhang dream since pagkabata nimo. So, ayun po. So, same po sa ako, support na nag-enjoy ko sa ako ang ginahimo. So, karon naga-plan po ko na maybe in the near future na mag-shift ko or mag-second course ko sa fine arts para naapod ko yung background. So, kato siya. Ma'am, we've also noticed na inyong artworks kay ang main theme niya o gayahang focus kay related sa mga kababainhan. Why is this so? And also through your artworks, unsa pod ba ang adbokasiya ang hugot ninyo ginapasabot sa katawhan? So, ma'am, personally, ako jud as a woman, kay naapod ko insecurities na ginabattle sa ako ang life, di ba? Na-pressure dito sa society na dapat ingani ka sexy, dapat wala kay cellulite, dapat wala kay stretch marks and everything. So, kato dyan siya, paagi na ko siya sa art na ako ang advocacy to love normal bodies, to promote normal bodies, and to love yourself. Actually, yung pinaka-advocacy namin is to normalize normal bodies. Through my paintings, I want it to be a positive one. Hindi lang para sa akin, but also for other people. So, I want to inspire them. We want to inspire them. We want to celebrate the beauty of our bodies. Kahit ano shape. Ako, isip babae, makarelate gayod sa inyuhang adbokasiya kalabot sa body shaming. Ug karon ang inyuhang higayon para ipaabot pod sa tanan natong mga kapuso viewers ang inyuhang mensahe. Go ahead po. Sa tanan nag-experience of insecurity sa ilahang body, it's normal lang, maagian jud na nimo, but try to love yourself, try to accept your flaws, and if you are trying to improve yourself, it's okay. Just do whatever you want na makapahappy sa imuha, and I am proud of you sa pag-conquer nimo sa imuhang insecurities and sa pag-try sa love sa imuhang self. Aduna mo mo yung mga upcoming pa ng mga exhibits, please invite our kapuso viewers all over Mindanao. An exhibit again at Beranza Mall, Jensen, at by May 2022. And hopefully, matuloy din yung mga other plans pa po na exhibit. So sa mga generals na nakikinig ngayon, kung artist po kayo, you are very welcome to join our exhibit. And we also want to take this opportunity,
na to support local artists and aspiring artists because artists really matter in our society. Wow, thank you so much, Ma'am Jezza Mae and Ma'am Susana. And congratulations po sa success ng inyong naangkon. Daghang salamat po sa paghatag og panahon dinhi sa At Home with GMA Regional TV. God bless and more power to you both. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.